Ito na yung motor ko na 180cc. Pero tingnan nyo tong shocks, tabingi. Ayusin ko muna yan. Kasi kung diretso yan, ganyan, tabingi yung gulong. Manibela, pangit. Yan. Alasin ko yung fork. Mayroong ito yan, tanggalin to sa kabila. Ito, nakalas ko na yung front fork. Ito, tabingi itong isa eh. Dito sa video hindi natin masyado makikita, pero yan, tabingi. Ito, papalitan ko siya ng ACO na brand. ACO. Sukat ba rito? Ayan. Mio with thread 5TL. With thread, ibig sabihin ito may plastic. Naka shrink pack. May thread yan dito. Ito, pang pino. Ayan. Meron na akong nilagyan ko na to ng preload. Ayan. Kung gustong ibaba pa yung spring, pag pinihito, ganyan, clockwise, tutulak niya pa yung spring pababa. Tataas yung shocks. Okay, kalasin ko lang. Wala akong assistant eh. So tatanggalin ko ngayon yung preload. 19 yung pwedeng open range, close range. Mawala yung 19 ko, itong socket na lang. Ayan, tatanggalin ko yung dalawa para may buhos ko yung fluid. Ay, wala tayong assistant. Tsaka sana kung merong gato. Wala akong gato eh. Maluwag na pala. Ayan. Yan ang preload. Tapos may spring. Tsaka pork. Ayan ang laman. Pork oil. Bago ba to? Medyo bago pa to eh. Okay. Isa. May pangalawa. Hirap gumawa. Isang kamay hawak yung cellphone. Okay. Susunod naman ito sa ilalim. Meron akong dyan. Ito, maliit. Yan. Saka meron ako syempre nito. Yan. Pwede ring alin. Ito alin. Allen size 8mm. Ayan.
Pero meron yan sa loob. Meron yan sa loob. Dito natin makikita. Ang gagawin dyan, 10 mm. 10 mm. Ito naman, gagamitin ko. Yan. 10 mm. Pag na-drain na, yan. Lagay ko ngayon to dyan. Yan. Papasok yan dun eh. Yun. Yan o. Palak na. So, pwede na natin itong luwagan dito. Yan. Dahil sakit ko eh. Yung ito pala. Ito, try ko to. Pahirapan ko yung sarili ko. Wala kasing gato eh. Kung may proper tools, ayaw, skip. Kasi walang gato. May gato ako. Sira eh. Tinapon ko na. Na lang. Aray ko, sakit. Okay. Kapit pa. Yan na. Alright. Ayan na, tanggal. Ito yung sa ilalim. Meron tong copper na washer. Naiwan sa loob. Right. So, ayun. Ito yung pwede pa to in parang emergency sa racetrack. Itong laman niya. Ito yung rod sa loob. Dalawa ang butas nito originally. Ito, yan dumadaan yung langis. Tsaka ito, pero winelding ko na. Kaya isa lang butas. Tantsahang ano yan, setup. Yan. Yan lang, simple lang yan. Gagawin ko pa dun sa isa. Linisin ko lang tapos balikan ko kayo. Panglinis naman, gasolina lang, pero yung mga goma kung maaari wag anuhan ng langis. Meron akong silicone oil para hindi tumigas yung yung etong oil seal. Goma yan. Nalinis ko na yung loob nito, nalinis ko na. Tsaka mga spring. Ito, meron na ring washer. Dalawa na yung washer. At ito ang lalagay kong pork oil. 20W. Ang stock ata 10 eh. 10W. 05. Kalimutan ko na eh. Basta mas malapot to sa stock. Sa Mio 57 o 56 ata ml ang stock na quantity ng pork oil. Gamit akong syringe. Nalagay ko 60. 16 nilalagay ko eh. Mas matigas. Malapot na to, mas marami pa.
Yan, 60. Depende, mabigat din kasi ko eh. Tsaka okay na, testing na namin 60 sa gantong setup. Okay naman. So ito, balik lang sa dati. Ilagay ito sa loob. Oh, may nakalimutan ako. Yung spring. Spring yan, yung rebound spring. Tataka lang ako ang haba nito eh. Pag mahaba to, nagiging mas lower. Kasi, ninyo, pag kinabit ko to, umiikli to. Umiikli. Pero stock lang naman to eh. Meron kasi kung nabuksan eh, maikli yung ano eh. Mas maikli yung rod na to. Pero maliit lang yung spring. So, ito siguro, ito naman, mahaba tong rod. Mahaba rin yung spring. Mas mahaba plane ito. Sorry, yung ingay ng motor. Mas maganda lumaro to. Mas malaki ang play. Ito yung ano niya, 10mm yan. Yan yung ano, dyan nilalagay. Itong 10mm din na T-range. Yan, mahaba. So, ito ngayon, suksok na natin. Palabasin natin sa kabila. Yan o, umiikot o. So, salpak lang natin to. Linis na yan eh. Ayun na o. Nandun na sa dulo. Hindi masyado makikita. Sabay, ito naman. Nalagay dito. Merong copper washer yan. 8mm naman yan. Yun. Hindi ko na kaya. Mas maganda talaga ang assist. Kung may assistant, tagahawak kaya gato, mas okay. Pero ito okay naman yun. Higpit na nga eh. Higpit na. Kasi pag tinira ko nito, pitik lang. Alright. Okay ba pag-test? Ewan ko ba? Basta yun na yun. Ito namang ano, kung may pamalit kayo, palitan nyo na. Pero, bago-bago pa to eh. Papalit ko lang yan eh. Pero kung may pang palit, it's okay. So, palitan nyo na. Okay na. Tama isa, ganun din.
8mm. Ayokong tirahin kagad ng impact eh. Kasi baka hindi maganda yung kagat ng thread. Yung thread ng bolt hindi swabe. So ito nararamdaman ko na okay. Sikip na. Tirahin pa ng impact. Alright. Mas malakas yun ah. Parehas lang pala. Alright. Fluid naman. Fluid ito. 60 lalagay ko. Yun pala oh. 55. Abot 60. Abot yung 60 rito. $59, $60. Oops. Ayun na. Naalis ko lang yung bula. Dito eh, hanggang dito yung fluid. Ganyan. Alright. Ito naman, pwedeng pa ganyan, pwedeng pabaliktad, depende. Pag nakaganyan, kasi malalaki space nito, yung langis nasa baba, magkakaroon ng air pa dito. Pag ginanyan mo naman, yung fluid masaakyat, diba? Walang kaso kung ganyan o ganun. Yan, ganun, parehas lang yan. Aakyat lang to, mas matigas. Sa akin ganyan, nasa ibabaw yung nasa ibabaw to. Preload, todo lang muna. Yung iba naglalagay ng bola, di ba? Para tumigas. Actually, tumataas lang yun eh. Itong purpose nito yun, parang may bola. Yung tinutulak niya pababa. Yun. Yun lang yun.
Ayos. Alright. Isa pa. Tuloy-tuloy ko na. So ayun na, tapos na ako. Sana nakatulong kahit paano. Ayun, babalik ko na to dito. Diyan, papasok ko lang yun dyan, dalawa. Ganyan, isa rito, isa ron, isa rito, isa ron. Ito nga palang butas, merong ano yan, merong parang daanan, groove ba tawag yan. So dapat nakatapat yan dito sa butas, ganyan. O yan yung level niya, ganyan. Ayan, sakto na yung level nito ngayon. Ito. Ayan, papasok na natin yung bolt dyan. Tama na tong level na to. Ito 14 yung hair, ulo. Swabe. Swabe, oh. Sakto. Bila naman ganun din. Suabe. Ito din pala, bago natin higpitan yung nasa taas, kailangan pantay ito. Ayan, oh. Okay naman, oh. So pwede natin higpitan na to. Pwede na higpitan to kasi itong axle nya align na align yan. Ito naman sisilipin. Sakto ba? Sakto. Sakto na. Swabe na. Pwede na higpitan. Gulong tsaka preno. Ito namang caliper, kabit ko, naka 260mm ako eh. Kaya maluwag to para maisalpa ko rito yung caliper.
Okay na tayo. Pinakamahirap sa lahat ang magligpit. Okay na. So, ayun na. Palitan ko na yung inner tube ng fork, front fork. Bukas ko na tetestingin yung pipe. Ayun na. Madali lang, di ba? Ako lang nga mag-isa eh. Oh. Eto, hindi ko maigpitan kanina eh. Try natin ngayon. Kung sasabay pa. Kanina, sumasabay. Mahigpit na. Oh, wala na. Okay na. Nice na tayo. DIY mag-isa. So, ayun na. Sana nakuha nyo. Dali lang, diba? Meron lang akong mga tools. Ito, mga kailangan yan. Ito. Ayan. Siyempre, alin. Impact. Kahit wala naman impact eh. Ito yung pinagpalitan na. Mura lang to eh. 750 ata bili ko. Pinakakailangan ko ito. 8mm. Saka ito. 8mm. Ito naman, ano lang to eh, allen. Gis. Kinuto lang yung dulo. Para nga ma-shoot dito sa yan. Pinasok sa T-rings para maabot yung dulo ng inner tube. Okay? Thank you. Yun lang muna. Bye! Nagyan ko ng